Hi, this is Marvin Baguio of Pinoy Rab Road Trip. Please don't forget to like and share and leave comment below. It really helps us out. Please subscribe and hit that notification bell so you have never missed an update. Subscribing to this channel will help us a lot to grow and provide better content. Kamera. Wala ka abot ang tubig. Lapat. Ako, kaya diri na, tagahawak. Dire. Oh, diri. Ilog ka, nakagahawak. Berti lang, sa tubig. Pero naabot dire ka dire. Oh, tao na, itong pinakadako ang tubig. Wala di gabi. Eh, patong nagis na ito yung mas Nga baklit naman na. Oo. Ano nga sa kami? Diri lagi. Nakahawak. Kaya nakadako ang tubig. Natanawin ko ni mo ang kalawon sa pa. Kalawon pa. Kaya sila niya. Pero naabot. Wala kasi ihok na rin. Wala di mo din. Pero sa takina ko pa tarong. Oh, tupad din. Dire natin. Pero na may iba na iba din ang sapa. Loan siya. Loan. Paagong sapa dito. Saan sa bridge. Dili na siya magihan. Dili na. Dili na mula po sa sapa. Harangan man, harangan. Dito na magali. Dito na tuyok. Dili taman. Wow, ni kawayan. Oh, harangan na niya. Ay paano yan sa pa? Oh, paana? Sunod na plano, dili na magaling sa pa. Okay na po isa pa. Oh, i-connect siya. Kasi na mo kuhan ganit. Nilangkod, aakit ang binangonan sa Ano nga kuhan? Easy life yung sasalubong sa kanyang So, butangan sa bridge. So asay na padung nga sa pa dito? Dito na dito sa highway. Hindi na siya matuyok ng tubig. Pero wala siya pagdako ko din. Wala siya. Sa pa nang maliyot pag-iot. Oh, taas eh. Anong pader? Usan lang din maliyot. Oh. Balita sa unang ano eh. Pangi ba to? Ito, kusog yun. Mama ni lugar ah.
Dire. Oh, katong dagat nga matay. Oo. Lugar ay, balay gani nga. Dagan. Karaan na. Oh, Pero wala dyan po siya pinapakawan yun. Layo kayo, ma. Nadali mo ang piso, narito sa layo, ano kay piso? Oh. Sabog ka? Ah.
Ha? Hmm. Oh. Pinoy Rap Road Trip. Now eh.
Igo yun. Welcome to my vlog. Oh.
Hi Rob, like and share. Naligtan mo diha. Kol bayad ako kol na. Hello. Hello. And leave comment below. It really helps us out. And please subscribe and hit that notification bell. Never miss an update. Subscribing this video channel will help us a lot to grow and provide better content. Thank you.